Good day, Vlog Fam! For today's video, magluluto tayo ng Sotanghon with pork bola bola. So, here are the ingredients. So guys, kung makikita nyo, may divider yan. Etong part na to, ito yung ingredients ng paggawa natin ng bola bola. At ang kabilang side, ito naman yung panggisa natin sa Sotanghon. So, para sa sangkap ng bola bola, ito ang kailangan: pork, salt and pepper, garlic, onion, carrots, 1 piece of egg, and all-purpose flour. And para naman sa paggisa ng sotanghon, itong mga kailangan natin: carrots. So, ganito yung hiwa niya, guys. Hindi yung sobrang maliliit. And onion and garlic, sotanghon, patola, dato puti, patis flavor, and nor, sure lasap, all-in-one seasoning. So, simulan na natin. So, guys, inilipat na namin yung pork sa mas malaking lagayan. And next, maglalagay tayo ng garlic. And ang isusunod natin ay ang onion. Yan, paghahalu-haluin lang natin yan. And next is carrots. And next is pepper and salt. Next is 1 piece of egg. So guys, ipiprituhin na natin ang bola bola. Kapag naprito na natin ito yung gagawin nating sahog dun sa sotanghon na lulutuin din natin namin. Kumbaga, para siyang meatballs. Yun yung itsura niya mamaya pag nakita niya. So guys, gigisa na tayo para sa sotanghon. So, susutay na tayo ng garlic and onion. So guys, tatakpan muna natin at hayaan natin kumulo. So guys, ito na yung itsura nung meatballs natin, yung bola-bola. Ito na yung kinalabasan nung tapos na tayo mag-prito. And now, ilalagay na natin ang bola-bola. So guys, nailagay na natin ang sotanghon. But before that, kanina, binabad natin yung sotanghon sa water. Kaya natin binabad para madaling lumambot yung sotanghon. So guys, tatakpan muna natin siya at hayaan natin siyang kumulo. So now guys, bubuksan na natin dahil kumukulo na siya, and lalagay na tayo ng sure lasap all-in-one seasoning ng nor. Yan, at haluin natin siya. Grabe, ang sarap niyan higupin.
init. Tamang-tama. At ayan guys, luto na ang ating sotanghon with bola bola. So guys, hindi matatapos ang video na to na hindi natin natitikman ang sotanghon with bola bola, kaya tingnan natin siya. Tipan muna natin kasi mainit. Sarap. Mainit. Mainit. Ito naman yung patola. Ipan niyo muna, sobrang init talaga. Pahipan na. Sarap. Kaya, try nyo na din. And that's all for today's video. Thank you guys for watching. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa videos ko. And you can also comment down below kung may suggestion kayo sa mga future videos ko, and see you on my next video. Bye!